At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang huling kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Bandanang Itim, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Naging di maganda ang ugali ni Venus, pero binalaan siya na maghula, na makontento siya sa mga bagay na meron siya ngayon. At nagpatuloy siya sa pagbabago ng kanyang ugali. Isang araw, napagsabihan niya ang kanyang kapatid na si Jean ng di magandang salita. At ang kanyang kaibigan ay pinayuhan siya nito kung bakit late na naman siya. At lalo na nang malaman ng kaibigan niya na nakikipag-date pa siya sa iba kahit may BF na siya. At sinabihan din niya ang kaibigan niya ng di maganda. Kahit nag-date sila ni Sian at di sinasadya na natapunan siya ng tubig ng Wheaties. Nagsupra na siya at pinapatawag pa niya ang manager ng Wheaties na nakatapon sa kanya ng tubig. At si Sian na ang humingi ng pasensya sa Wheaties. Pumunta sa CR si Venus na may kano at nagpabalik na siya sa kinaroroonan ni Sian. Nagbago ang anyo niya. Visit na yon? Ang tanga-tanga talaga. Bakit kasi ang tanga ng ibang mga tao? May mata sila, di ginagamit. Bizet, bakit ang tanga-tanga nila? Maganda talaga ko. Kaya nahuhumaling sa akin si Sia. Nako, napaka-importante sa akin ang Bandanang Itim. Kung wala yon, baka nilalait na ako ng mga tao ngayon. Baka pag nakita nila ako, siguradong mumurahin nila ako dahil sa pesting balat ko. Buti na lang at mabait si Sian. Talagang tatawagin ko ang manager ng restaurant na ito. Ang papangit naman nila eh. Ang witness naman na yun. Makalis na nga at babalik na ako doon kay Sian na naghihintay sa akin. Ha? Impakta? May impakta dito! Impakta? Bakit nakita ko? Sinabi niya na impakta ako at nagulat siya. Tingnan ko nga ang mukha ko. Hindi! Hindi! Di maaari na magbago ang anyo ko. Bakit ngayon pa? Bakit sa ganito? Na lugar. Hindi maaari. Kailangan na umalis kaagad ako dito sa lugar na ito. Baka makita ko ni Sian. Baka pag nakita niya ako, di na siya muling magpapakita sa akin. Ayoko na mangyari yun. Bakit ngayon pa? Bakit? Bakit? Si ate, bakit kaya parang balisa siya? Nagmamadali siyang pumasok sa kanyang silid. Ano kaya kung lapitan ko siya? Ate, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Pwede ba? Huwag kang magtanong-tanong dyan sa akin at huwag mo kong istorbohin. At kung wala kang magawa sa buhay mo, press! Lumundag ka sa bintana! Tantangan mo ko! Ate, wala naman akong intensyon na ganyan sa'yo eh. Alam ko na galit ka sa akin. Oo! Galit ako sa lahat. Kaya huwag mo kong lalapitan. Alis! Ayoko na makita kita. Alis! Ate, ano ka ba? Ang sakit mo namang magsalita. Pwede ba?
umalis ka na o hindi. Naku, naiinis na ako sa'yo. Nakakairita ka. Nagbibisit ako, kaya huwag mo nang dagdagan pa. Naintindihan mo? Ate, sobra ka na talaga. Sobra ka na! Bakit ganun ang pinapakita ngayon ni Venus? Parang nag-iba ang kanyang pag-uugali. Nagiging mainitin ang kanyang ulo. Hindi naman siya dating ganyan. Eh bakit ngayon lang nagbago ang kanyang pag-uugali? Lagi na lang na nagkukulong sa kanyang silid. Ay, ang mabuti pa, kakausapin ko siya kung bakit ganun na mainitin ang kanyang ulo. Ay, ako ang kanyang ina, kaya dapat kong alamin. Siguro, kailangan niya ng isang ina na magtatanggol sa kanya yung mauunawaan ang kanyang pag-uugali. Nararamdaman ko din na laging nagsiselos sa aking bunso. Kasi kulang siya sa asikaso. Ay, ang mabuti pa, pupuntahan ko si Venus sa kanyang kwarto at kakausapin ko siya ng masinsinan kung bakit ngayon ay mainitin na ang kanyang ulo. Ganito ang nangyari. Bakit bigla akong pumangit? Kahit na nakasuot ang itim na bandana sa akin. Eh bakit hindi mo tanungin yung sarili mo kung bakit nagkaganyan ang itsura mo ngayon? Eh, kung bakit wala nang bisa ang bandanang itim? Pero kailangan na bumalik ang kagandahan ko. Kailangan na maging maganda ulit ako para hindi ako pangilagan ng mga tao. Nagtatanong ka pa sa akin kung bakit ganyan ang nangyari sa'yo? Bakit hindi mo isipin ang mga ginawa mo? Wala naman akong ginagawang masama. Wala naman akong alam na sinaktan ko, diba? Eh, ganon. Wala kang sinaktan. Alam mo, nakita ko. Kaya nagbago ang anyo mo. Kung gaano ka kaganda, kung gaano kagahaman sa kapangyarihan ng bandanang itim. Pero binigay ko sa iyo ang bandana dahil nakita ko ang kabaitan mo at maganda ang iyong puso. Pero ngayon, ipinapakita mo sa bandanang itim na hindi ka karapat-dapat sa kanya. Dahil sa pagbabago ng anyo mo, ganun din ang pagbabago ng ugali mo. Naging masama ka. Naging gahaman ka sa lahat ng bagay. Ngayon, nawala na ang bisa ng bandana at hindi na yun may babalik pa. Oh, pero madam, please lang po, magpapakabait na po ako. Magiging dati na ulit ang ugali ko. Patawad po, magpapakabait na po ako. Ibalik niyo lang sa akin ang bandana. Magpapakabait na po ako. Di na po ako magmamayabang. Sorry po. Alam ko, nagkamali ako. Alam mo, hindi lahat ng tao ay makakamtan niya ang gusto niyang kamtan. Eh, pero ikaw, naging maligaya ka nga. Pero anong ginawa mo? Hindi mo pinahalagahan ang pagkakataon na binigay sa'yo. Sinayang mo ang lahat-lahat. Naging mapagmataas ka. Hindi na ikaw ang dating kakilala ko. And naging gahaman ka sa lahat ng bagay. Kaya yan ang nangyari sa'yo ngayon. Akala ko, mabait ka, may mabuting puso. Pero hindi pala. Kabaliktaran ang lahat ng nakita ko sa'yo. Ha? Madam,
Patawarin po ninyo ako. Patawad po. Ngayon, hindi ko nauulitin. Akin na ang banda ng itim. At hindi mo na magagamit kailanman ito. Wala ka nang maipagmamayabang. Babalik ka ulit sa dating anyo mo. Nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko. Di nila ako maintindihan talaga. Pero kasalanan ko rin. Nabulag ako sa binigay sa akin na biyaya. Pinabayaan ko. Di ko pinahalagahan. Sana naging mahalaga yun sa akin. Pero anong ginawa ko? Inabuso ko ang lahat ng binigay. At marami akong nasaktan na tao. Natatakot kasi ako na mawala ang pagkakataon na naging masaya ako, na di ko naranasan nung wala pa ang banda ng itim. Pero ngayon, wala na sa akin. Nagsisisi na ako. Bakit? Bakit ganito ang aking palad? Talagang pangit ako. Masasanay na ulit ako sa mga bagay na dati ko nang nakasanayan sa buhay ko. Ngayon, siguradong lalaitin na naman ako ng mga tao. Kung sana pinahalagan ko ang binigay sa akin at naging kontento ako kung anong meron ako, siguro hindi ako nagkaganito. Ngayon, bumalik sa akin ang dati kong itsura. Pangit na naman ako. Pero okay na. Tatanggapin ko. Ang anak natin, nakikita ko na malungkot siya. Anong gagawin natin? Andito tayo para tulungan siya kung ano man ang kanyang problema. Naaawa na rin ako sa ating anak. Pati ako na nagluwal sa kanya. Hindi naman niya kasalanan sa pagliliko ng balot. Kaya nagkaganyan ang kanyang mukha. Kasalanan ko. Dahil ang nasa paningin ko lang ay ang kanyang kapatid. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon para makita ko ang kanyang kabutihan. Magkos ang nakita ko ang kanyang itsura. Di ba huli ang lahat? Kaya kakausapin natin siya. Nag-iimpake ka ng gamit mo. Bakit? Kasi, nag-indefinite leave na ako. Ha? Eh bakit, friend? Marami na kasing nangyari. Tama ka. Naging masama ang gali ko. At naging mayabang ako. Salamat, ha? Kasi, pinaalala mo sa akin kung bakit ako naging ganito. At na-realize ko na mali ako. Ano ka ba? Di ba magkaibigan tayo? Di ba ang sabi ko kahit ano ka, kaibigan pa rin kita? Kasi ang kaibigan, nagsasabi ng totoo at hindi tinutolerate ang isang bagay kahit na mali. Kahit hindi na okay ang pinapakita mo, dapat ang kaibigan nagsasabi ng totoo. Walang tinatago. Ayoko na iba pa ang nagsabi sa'yo niyan. Kaya sinabi ko sa'yo ito, ayoko nang maliitin ka. Ayoko na pag nakatalikod ka, pinag-uusapan ka.
Kaya pinili ko na prangkahin kita at ipaalala ko sa'yo kung sino ka talaga. Perla, sorry ha? Alam mo ba na ang Venus na nakilala ko noon ay mabait at mapagkumbaba, hindi mayabang, hindi maarte, yung simpleng Venus na laging nagkakatuwaan kami. Yun ang alam ko sa kanya. Walang kalukuhan. Pero alam mo na, sablay na naman itong mukha ko. Ano ka ba? Hindi ah. Hindi naman nakikita yan sa panlabas na anyo, kundi nasa loob yan ang puso. Kaibigan kita kasi maganda ang pag-uugali mo. Hindi dahil yan sa itsura mo. Alam mo, naisip ko na mahalaga yung sa mga tao na sana tanggap ko kung ano yung totoong ako. Kung walang pagpapanggap. Ang sandali, kailangan mo ba talagang mag-leave? Di wala na akong kakwentuhan. Maboboring ako dito. Oo naman. Kasi kailangan na ayusin ko ang buhay ko. Ha? Si Sian tumatawag. Pero ayoko siyang sagutin. Kaya itatapon ko na ang SIM na ito. Kailangan na mamulat ako sa katotohanan. Kailangan. Pasensya ka na, Sia. Anong kasalanan ko? Bakit bigla na lamang niya akong iniwan at iniiwasan ngayon? Bakit? Nag-away ba kayo? Hindi kami nag-away. Bigla na lamang siya nawala. Nung nag-date kami, hindi niya siya bumalik. At hindi ko alam kung bakit. Tapos wala na. Hindi ko na siya nakita. Hindi ko lang siya nakausap. Hindi ko alam kung saan ako nagkamali. Ewan ko ba, pare? Ang mga babae, talaga, ang hirap hulihin ang mood nila. Naiintindihan ko naman eh. Kung gusto niya akong i-break, hindi yung ganito na bigla na lamang siyang mawawala at hindi nagpaalam. Hindi ko nga alam eh. Kung ano na kami ngayon. Kung meron pa ba kami o wala na. Yun nga bang sinasabi ko eh. Mabilis dumating at mabilis ding mawawala. Bakit ganon? Bakit ang hirap maging masaya? Lalo na kung pangit ka. Siguro, wala lang itong badat ko. At kasing ganda ko ni Jean, siguro, mamahalin din nila ko. Siguro, tatanggapin ako ng ibang tao nang walang takot. Siguro, mamahalin din nila ko. Anak, Dario, good news! Si Jean, natanggap na siya. Mayroon na siyang commercial at magmo-model na siya. Meron na siyang commercial! Ate, sorry ha. Pasensya ka na sa ugali ko. Ito, binilhan kita ng damit. At humingi ako ulit sa iyo ng sorry. Ate, patawarin mo ako. Anak, patawarin mo rin ako ah, sa mga nagawa ko sa iyo noon. Hayaan mo, babawi ako sa iyo. Venus, alam ko na ang lahat. Walang nagbago sa pagmamahal ko sa'yo. Dahil hindi naman nakikita sa panlabas na inyo ang tunay na pagmamahal nandito sa puso. Oh, salamat. Salamat sa inyo. Pinasaya ninyo ko. Mama, Papa, Jean, at Sian. Salamat.
Naging masaya na si Venus dahil sa kanyang kagagawan, sa kanyang buhay, nang makamit niya ang banda ng itim na nagpabago sa kanyang itsura. Nagmalabis siya at naging mapaghaba at nanglalait ng mga tao. Na yun ay kabaliktaran na di dapat niyang ginawa sa kanyang dating ugalit na babait. Pero nawala ang bisa ng banda ng itim dahil sa kanyang masamang gawain. At nagsisi siya. Kaya bumalik ang kanyang dating anyo at tinanggap niya ng buong puso kung ano man siya ngayon. Pero hindi nagbago ang pagmamahal ng kanyang mama at papa at ang lalaking minahal niya. Kaya lubos na ngayon ang kanyang kasiyahan sa buhay. Mag-aapo, diyan na nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Bandadang Itim. Itong muli ang iyong Lola Sela na nagpapaalam hanggang sa muli. Mga giliw naming tagapakinig, diyan na nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Bandadang Itim, dito sa ating dulang, Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula, Myra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert Di Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert Di Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela, inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.